Hello, hello. Relive tayo guys. Kamusta ang lahat? Mega love shout out. Tagal ko na hindi nakakapag-live guys. So, baka mawala na ang ating YouTube. So, kailangan nating buhayin ulit ang ating YouTube. Tamsak lang guys, tapat na. Hello, salamat sa patamsak. Big love shout out sa aking 2,000 viewers in the house. Mega love shout out. Grabe ang sipon ko guys. Ay, bismillah. Yan. Salamat sa patamsak guys. Thank you for your support. Thank you so much. Tingnan natin to mga lipstick na ito. 11. 11. 10.
9, 7, 1, 2, 5, 6, 6, 4, 6 ang nakuha niya.
si Moy Moy. Hindi ka ako na. Linis-linis muna tayo guys.
Hello. Mega mega love shout out sa aking 3,000 viewers in the house. Kamusta guys? Masama na naman ang pakaramdam ng inyong lola. Kain. So, 3 days F tayo ngayon. Yum yum. Shadadadadadada.
Wait lang guys. Ligo muna ako.